And guys, eto na! Eto na yung iconic na lugar. Alright mga kabalen, so nandito na tayo sa Consuelo, Macabebe, Pampanga, no? Wherein nandito yung tinatawag nilang Macabebe Beach or yung dagat sa Pampanga. Ayan. So ito yung build-up letter nila na I love Consuelo. Okay, what's up mga kabalen? So another day, another vlog. Ayan, so time check 5:54 AM. Ayan, maaga tayo ngayon mga kabalen. At syempre bago tayo bumiyahe, syempre pasalamat muna tayo sa Panginoon dahil nabigyan tayo ng panibagong pagkakataon para makapag-vlog ngayong araw. At syempre kung hindi dahil sa kanya, syempre hindi naman tayo gigising, di ba? Hindi rin naman tayo hihinga ngayon. Kaya maraming salamat sa Diyos sa pagbigay niya sa atin ng panibagong araw. Ayan. So isang bagay na dapat hindi natin kinakalimutan dahil maraming tao ang tinetake for granted yung ganyang bagay at nanineglect nila. Ayan. So lagi tayong maging mapagpasalamat sa Diyos mga kabalen. That's right! Okay, for today's video, ang lakad natin ngayon ay syempre dito pa rin sa Pampanga. Ang pupuntahan natin ay isang sikretong lugar. Ayan. So ang sikretong lugar na ito ay matatagpuan sa Macabebe, Pampanga. Ayan, sa Consuelo, Macabebe, Pampanga. Okay, so now we're entering NLEX, Dau. At lalabas tayo ng San Fernando dahil imimit natin ang Deep 4C Dominar 400 kabalen. Ayan. Ayan, so yun na nga, balik tayo sa ating pinag-uusapan kanina. Ang pupuntahan natin ay isang sikretong lugar sa Macabebe, Pampanga. Ayan. So ako, inaamin ko, no, tumanda na akong ganito. Inabot na ako ng ganitong edad. Never kong nalaman na meron palang dagat sa Pampanga. Ayan, so yun, recently lang nalaman ko meron nga pala. Ayan, nakakawindang naman yan, no? So sana doon pa natin napasyalan. Nung araw na nalaman natin, yun, gigil na akong puntahan tong dagat na to sa Pampanga, no? Siyempre, all these years, kala natin ang pinakamalapit na dagat sa atin ay yung sa Subic. Meron pala tayo dito sa Pampanga. Ano ba yan? Ayan, so yun ang pupuntahan natin sa Consuelo, Macabebe, Pampanga. At siya nga pala, special din ang vlog na to dahil sa wakas meron na tayong frontal secondary camera. Ayan, nakikita ninyo sa aking harap yung aking reviewing V50X ng Akaso. Ayan. That's right! So nakikita nyo ngayon, gamit na natin. Ito siya. Ayan. Diba? Ayos. Okay. So nireview natin siya. Okay naman din talaga yung performance niya. Okay na siya for a budget camera. Kung hindi ka naman talaga maraming baon sa iyong wallet, pwede na tong V50X. Ayan. That's right! Ang downside lang nitong camera na to ay yun nga, wala siyang light indicator sa bandang harap. Hindi natin alam kung nagre-record pa ba siya hanggang ngayon. Katulad niyan ngayon, hindi ko naman siya nakikita, pero umaasa ako sana nagre-record siya.
yun, no? So sa wakas, at least mas mabibigyan ko ng konting flavor ang aking mga vlog, dahil ngayon meron na tayong secondary na front facing camera, meron tayong Hero 9 sa ating chin mount, at syempre meron na rin tayong DJI Mavic Air drone. Ayan, so syempre maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng ganitong klaseng oportunidad, at maraming salamat din sa mga taong nag-sponsor sa akin ng mga gadgets na to. That's right! Maraming salamat po sa inyo, dahil kung wala po ito hindi naman natin kayang ma-afford ang mga ganitong klaseng gadgets. That's right! Maraming salamat po. Appreciated po talaga ang inyong pag-sponsor sa akin ng mga gadgets na to. Sana lalo pa po kayong pagpalain. Salamat po ng marami. Dun sa last video natin, dun sa Idol TikTok, no, medyo pumipitik-pitik na yung mic natin. Parang merong basag. Hindi ko alam kung dahil ba sa pwesto na nilagay ko. Pinalitan ko kasi siya ng pwesto ngayon medyo itinaas ko, at medyo nandun sa may right side. Para baka kasi masyadong malakas yung boses ko, kaya pumipitik o nababasag yung tunog ng microphone natin, no? Or baka naman nagpapapalit na. So hindi natin alam yan. Malalaman ko yan dito mamaya kapag in-upload ko na siya sa sa computer, sa PC. Yan. So sana nasa pwestuhan lang, na masyado kasing putok sa bibig ko, kaya nababasag yung tunog. Kasi lang naman to mumurahin lang naman na microphone, yung mga lang, mga 100 plus lang. So sana wag muna, dahil wala pa tayong pambili ng mga mahal na Purple Panda. Pero sana all magkaroon ng Purple Panda na microphone, no? Ayan. So ngayon itinabi ko muna siya, pinesto ko ng maganda para sakali hindi siya pumitik, hindi siya magpasag. Sana mas maganda ang audio natin ngayon sa vlog na to. Yan. So magkikita-kita tayo dito sa may Shell sa Northwalk. Malapit na tayo. Merong U-turn dito which is sakto lang dun sa Shell, para hindi na tayo umikot dun sa may overpass or dun sa kabilang U-turn slot. Ayan, ito na. So sino na kaya mga nandito? Yun, may mga nakita na akong mga Dominar 400. Ayan. Dalawa pa lang pala. Oy, nandito na pala si Kuya Paul at ang kanyang Veloce Vogue 500. Ayan. Okay, so take off na kami mga kabalen. So 4 kami ngayon dito. At okay lang yun, dahil masaya pa rin naman kahit 4 lang. Okay na yun. Siyempre dahil mas kabisado ko yung lugar, ako yung susundan nila. So spearhead tayo. Papasok tayo ng San Simon. Papasok tayo ng San Fernando at lalabas tayo ng San Simon, dahil apalit yung daan papunta doon. Okay. So yun, tinignan lang natin kung kumpleto na tayo, no? Kung lahat nakalagpas na ng exit. Siyempre kailangan nag-aantayan kayo. Ganun talaga pagka group ride, walang iwanan. That's right! Yun, no? Yun, no? Yun, no? Yan, so ito sila, si Kuya Paul. Ayan. Yun.
At si Casey, ayan oh. Uy, nice. So dito nakikita natin yung pamumuhay ng mga taga dito, no. Napakasimple lang. Parang walang stress. Parang ang chill ng buhay dito, di ba? Sana all, di ba? At karamihan sa mga kinabubuhay ng mga tao dito is yung pangingisda. I think dahil sa sobrang daming palaisdaan dito at meron pang ilog, yung Pampanga River, palagay ko namimingwit na lang yung mga tao dito. Parang libre na lang yung pagkain nila eh. Libre ulam na sila dito eh, diba? So hindi na nila problema yung unang uulamin nila, mamimingwit na lang. Sana all libre ang pagkain. Ayan, mukhang nandito na tayo sa iconic road. Eto na. Ang lawak guys. Uy naman, ang ganda niya no. Solid. Woo! Ang lawak guys. Ang ganda. Woo! Uy, ito naman yung kabila. Ang ganda. Grabe. Diba? Magro-road trip ka, ganito ang makikita mo, di ba? Solid. That's right. Uy, nilalatag nila yung kanilang mga lambat. Pinapatuyo siguro. And guys, eto na. Eto na yung iconic na lugar. Di ba? Woo! Nasa gitna tayo. Alright mga kabalen, so nandito na tayo sa Consuelo, Macabebe, Pampanga, no? Wherein nandito yung tinatawag nilang Macabebe Beach or yung dagat sa Pampanga. Ayan. So ito yung build up letter nila na I love Consuelo. Ayan. Yun no. So ikot tayo. Papakita ko sa inyo yung paligid. Ayan mga kabalen, no? So ang daming mga naliligo dito. So ito yung parang pinaka shoreline niya. Ayan. Diba? So hindi lang din masyadong clear ang tubig dahil alam ko part ito ng Manila Bay eh. So actually hindi rin advisable na maligo dito, pero may mga naliligo pa rin. Ayan. So yung mga kabilang yon dito sa banda dito, ito yung 55 hectares na mangrove. Yan. So mamaya mag-drone shot tayo, papakita ko sa inyo yung kabuuan ng lugar.
di ba? Napakaganda ng beach ng Pampanga. Yan. So ngayon, pauwi na po kami. Uy. Muntik na ako dun Yun, so so pauwi na po kami at nag-enjoy naman po kami. Napakaganda ng scenery. Well, ano ang verdict ko? Well, hindi siya ganun kaganda in terms of water quality. Kasi nga dahil bakawan siya, maraming mangrove. So usually talaga pagka maraming mangrove, maitim yung tubig. Yan po ang reality nun. Kaya medyo dark ang tubig niya. Pagkatapos, since siyempre Pampanga, and alam naman natin na ang Pampanga tinamaan niya ng pagputok ng Mount Pinatubo. So mostly ang sand deposit ng beach na to lahar. Tsaka yung ashfall yan, yung buhangin. So halos lahar yan. So yun nga, medyo kaya maitim yung tubig. At isa ring trivia, tulad na nabanggit ko kanina sa aking voice over, part siya ng Manila Bay. So ayun, kaya nga ako personally, I do not recommend na maligo dun sa dagat, dahil syempre hindi natin alam, dahil nga part siya ng Manila Bay. Alam naman natin na dating anuhan ng basurahan yung Manila Bay, kaya para sa akin hindi pa rin siya paliguan talaga. Pero yun nga, tsaka yung nakaka-proud na malaman, or nakaka-amaze malaman na yun, meron palang dagat sa Pampanga. All along, di ba, kala natin wala, pero meron pala. Meron palang natatagong dagat itong Pampanga, kaya nakaka-amaze. Yun. Hanggang dito na lang po muna mga kabalen ang ating vlog para sa araw na ito. At maraming salamat po sa ating mga subscribers na walang sawang pagsuporta kay Moto Kabalen. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please consider subscribing to our channel. So hit that subscribe button, notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. At syempre mag-comment na rin din po kayo para at least nakikita ko kung ano yung mga thoughts nyo or insights or opinion about sa mga videos natin, or kung nagustuhan nyo ba or hindi nyo nagustuhan. Yan, maraming salamat po sa mga feedback. Ayan, nagbabasa po ako ng mga comments nyo mga kabalen, at isa-isa ko rin pong sinasagot kung inyong mapapansin. So importante po sa akin ang mga comment nyo mga kabalen, dahil dito ko po nalalaman kung natutuwa po ba kayo sa mga videos ko, or naiinis, or naboboring. Ayan, so bigyan nyo po ako ng feedback para at least po ma-improve pa natin ang ating pagbablog. Ayan, so again, maraming salamat po sa aking mga subscribers. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. At this is Moto Kabalen saying, stay safe, ride safe, and God bless.